o sumusunod sa mali nilang halimbawa at hindi nakikisama sa mga taong namumutya. Sa halip ay nagaganap siyang sumunod sa mga aral na mula sa Panginoon at araw-gabi ito ang kanyang pinagbubuhay-bulayan. Ang katulad niya ay isang kahoy na itinanim sa tabi ng sapa na namunga sa takdang panahon at hindi nalalanta ang mga dahon. Magtatagumpay siya sa anumang kanyang ginagawa. Ngunit iba ang mga tao masama, sila ay parang iba na tinatamay ng hangin. Parurusahan siya ng Diyos sa araw ng paghapon at iihiwalay sa mga matubig. O Diyos, pinapapurihan namin ang iyong kapangyarihan, ang iyong gloria sa mga oras na ito. Kami ay lubos sa nagpapasalamat na muli po kami nagkaroon ng pagkakataon na muli pong magkasama-sama bilang mananampalataya na nagpupuri at muling
makakapag-aral ng inyong salita. Pagpatuloy po ninyo, Diyos, na kami ay patnubayan at bigyan ng kalakasan, lalo-lalo na po, Panginoon, sa kumakalat na sakit na COVID. Lahat po ng ito, Diyos, ay inaalay at itinataas namin sa matamis na pangalan ng Jesucristo. Amen. Kapitulo 9, versikulo 30 hanggang 37. At kaya kayo kung basahin ko po in English language po, at ganito po kasi ang sinasabi. From there they went out and began to go through Galilee, and he did not want anyone to know about it, for he was teaching his disciples and telling them, the Son of Man is to be delivered into the hands of men, and they will kill him, and when
and when he has been killed, he will rise 3 days later. But they did not understand this statement, and they were afraid to ask him. They came to Capernaum, and when he was in the house, he began to question them. What were you discussing on the way? But they kept silent, for on the way they had discussed with one another which of them was the greatest. Sitting down, he called the 12 and said to them, if anyone wants to be first, he shall be last of all and servant of all. Taking a child, he set him before them, and taking him in his arms, he said to them, whoever receives one child like this in my name receives me, and whoever receives me does not receive me, but him who sent me. Mga kapatid, ang mabuting balita natin po.
ang pinagmumulan ng karunungan na iyon, Panginoon. Lord, na kayo ay hindi manatili lamang sa aming puso't isip, bagkus ito ay naisa sa pamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya may gawa. Sa ngalan mo, Jesus. Amen. Amen. Ayan. So, sige po. Bakit po ba? Ayan. Ano po ba yung mga ibang biblical texts na related po doon sa ating gospel reading? Actually po kasi, meron po yung buo na tinatawag natin lectionary reading. Pero, nasanay kasi tayo na parang isang text na lang. Gano'n. Mapapansin nyo yun, unang pagbasa, pangalawang pagbasa, then gospel reading. Pero, sige po, pwede pa-next kapatid. Ayan. Ano ba yung first reading? Ayan, yung first reading po is all about Proverbs 31, verses 10 to 31. Ayan, ano po bang relation yan doon sa gospel reading? Ano po, mga malalaman natin kung bakit. Pero, gusto ko lang po explain sa inyo yung background po yan. Ano, yung Proverbs 31, verses 10 to 31, yung book of Proverbs, ayan, masasabi ko natin, yan ang wisdom book. Ayan, ano yung mga quotes, mga quotation, gano'n. Parang usually gano'n siya. Pero, in a spiritual way. In a spiritual way. Pero, sa mga kapatalihan, ayan, yung Proverbs 31, meron kayong makikita dyan na a woman who fears the Lord is to be praised. Kumbaga ay, ito dapat ako babae na ito, Proverbs 31 dapat ako. Parang gano'n. Pero, mga kapatid, kung papalalimin mo yung ibig iparating sa atin, meron kong dalawang character na tinutuloy dyan. The husband and the wife. Ngayon po, kung gusto niyo kong malaman yung pinaka-background yan, yung husband mo doon si Lord. Ayan, si Lord. Ngayon yung wife, ikaw, na parte ng church. The church itself. Para magharap na yung ating Panginoon, we are to be like that. Yung wife na yan, na dapat may fear of the Lord. Yung fear of the Lord, sumusunod tayo sa Kanya. We are obeying His commands, His laws. Yan po na. So yun yung parang pinaka-background yan. Parang ganun na din, parang meron kasi dumating tayo sa punto na parang ito ako. Parang pinipili natin yung binabasa natin. But rather, ini-encourage ko po kayo na kapag binabasa nyo yung mga pag nagbabasa tayo ng Biblia, alamin natin yung background, o alamin natin bakit kaya nasabi ni Lord ito, or bakit kaya ganito yung author, o yung nagsulat, bakit kaya sinabi ito? Ayan, palalimin lang po natin, kasi yun yung parang doon tayo nagkakaroon ng eagerness na kinalangin pa ang ating Panginoon. Ayan. So yung Psalm 1 kanina, yung response mo natin, mapapansin mo doon, is yung bunga ng wisdom. Ano ba kasi ang wisdom? Karunungan po, ano? So, yun nga, spiritual wisdom, ano yung bunga nun? So, nabasa na po natin yung kanina sa Psalm 1. And, itong second reading po, si James chapter 3, verses 13, tapos itutuloy, diretso po siya hanggang chapter 4, verse 3, tapos babasahin po natin yung 7 to 8. Ngayon po, kung kanina yung bunga ng wisdom, and ano dapat yung pinapakita ng wisdom is Proverbs, etong si James, yun yung resulta mo. Yun yung ginagawa mo na dapat. Diyan po rin po makikita yung meaning ng wisdom, which is mamaya po malalaman din natin kung bakit gano'n. So yung gospel reading natin is Mark, yan lang yung kanina. Kung may ballpen po kayo o may phone kayo, picture nyo na lang po, para at least pagdating nyo sa bahay ninyo, mabasa rin po natin ng personal, para magpag-usap din tayo kay Lord. Pero, ayan, sige mo pa next naman. So, recap po na tayo, yung recap natin doon sa gospel reading, kung papansin po ninyo, napapaalala po ninyo yan sa ating confirmation class, ano po ba ang book of Mark? Ano po ba ang book of Mark? Anong ibig naman ng book of Mark? Gospel. Part siya ng 4 Gospels. Ano po? And dun sa chapter na yan, sa chapter 9, more on healing, maraming pagpapagaling, maraming conversation ng ating Panginoon sa mga disipulo niya. And meron sa highlight. Diyan po namin mababasa yung transfiguration. Yun, yung pagbabago ng anyo. May sinama siyang dalawang disipulo niya. Dalawa, si Peter at si John. Hindi po matapos. Yun po. Yun lang naman. At least, malaman kasi natin yung background kung bakit. Ano po ang ibig iparating ng scripture reading nito sa
Ang eager ng ating pastor na nagtuturo. Ano ba yun? Ano ba yun? Kaya ako tinuturo eh. Pero parang ito rin yung mga disipulo. Ang dami na sinasabi ng ating Panginoon, pero hindi na namin intindihan. Hindi na namin intindihan, no? Pero, ang meron po kasi doon, malalaman din nila naman, kasi kung makikita po natin doon sa buong yung Bible ng 4 Gospels, and he opened their minds about the Scriptures. Pinagkalooban ng Lord ng wisdom, yung mga disipulo na papaintindihan kung ano ba kasi nakasulat patungkol sa Kanya. Ano ba yung isang highlights doon? Di ba nagtanong ng ating Panginoon, ano ba kasi pinag-uusapan ninyo? Habang pupunta tayo sa pupuntahan natin, ano ba pinag-uusapan ninyo? Hindi umiingay ang mga disipulo kasi sila, nagkakaroon sila ng parang hindi naman argument o parang pataasan, gano'n. Sino masigit sa atin? Si Pedro, si Juan, si Santiago, si Felipe, yung mga disciples. Sino ba mahigit? Gano'n. Ako din kami parating kasi nga, takot sila. Ano ba meron doon? Diba po, sabi ng ating Panginoon, if any one of you wants to be great, he must be the servant of all. So parang, ano bang ibig ipapatid dito? Hindi rin alam ng mga disipulo yun. Pero, in-explain na rin. Kinuha niya isang bata, ilagay niya, parang representation yun eh. Kinuha niya yung bata, kung sino man ang tumanggap sa akin, na parang katulad ng bata nito, tinanggap niya ako, at yung tinanggap niya, hindi lang din ako. Yung nagpadala sa akin. Yung ibig iparating ng ating Panginoon sa mga disipulo. And honestly mga kapatid, hindi nila maintindihan ninyo. Ngayon mo, i-index natin naman. Ano ba yung parang highlight yun? Ano ba yung parang ipinapakita sa atin din? Naging pag-next na po ulit. Ayan, the disciples' lack of wisdom at that matter hinders them to fully understand what the Lord Jesus, the Christ, is telling, even to the point of their personal matters. Ano ba yung personal na, ano ba yung parang pansarili nila that time? Yun nga, kung sino ba yung higit, sino ba yung parang greatest para sa kanila. Pero, at that time, yun din, hindi na maintindihan. Yung sinasabi niya na kailangan niya mamatay and 3 days later, mabubuhay siya ulit. Hindi maintindihan ng mga disipulo yun. Ano po? Yan yung parang to the point na kahit yung sarili nila, parang hindi nila maunawaan din, or yung point na parang hindi sila nakafocus doon sa kung nasa anong harapan sila, ano yung nasa harapan nila sa oras na to. Because of that wisdom. Hindi na kasi nila, parang karunungan ba? Kaya regarding that matter. Ano po? So pwede pa next kapatid. Ngayon, dadapo na tayo doon sa application. Ano ba kasi yung gustong mangyari ng salita ng Lord? No? Ano yung tinuturo niya sa atin sa oras na to? Pwede pa next po kapatid. Ayan. Ganito po. Una, so ito ay first point mo natin, no? A submitted life to God is an act of faith that is depending to Him alone in every aspect of one's life. Una, it talks about your personal. Kasi yung mga disipulo, hindi nila maintindihan, pero sumusunod naman sila. So, at that time, yung eagerness sila, Lord, yun na yung buhay namin. So, at that part, submitted na, binigay na rin kay Lord na dapat tayo rin. Sa bawat aspeto ng ating pamumuhay, dumipende na po tayo sa ating Panginoon. Ano po? Ngayon, yung pangalawa, and a God-centered wisdom can be given if we only ask by means of faith without doubting. Yung scripture po na yan is matapagpapal nyo po sa James chapter 4, verses 7 to 8, at saka James chapter 1, verses 5 to 6. Yung chapter 1, verses 5 to 6, it talks about, sabi kasi doon, if any one of you lacks wisdom, let him ibigay naman ng Lord eh. Yun nga lang kasi, ano ba? Ito yung muna, sabi kasi doon personal, yung ikaw, saan mo ba kasi gagamitin? Ano bang intention mo pag bibigyan ka ng wisdom? Ano ba yung intention mo? Bakit Lord, bigyan mo ng karunungan? Ano ba kasi yung intention mo?
transformation para sa Kanya. Kasi pag binigay mo ng buhay mo sa ating Panginoon, yun yung pangalawang step. Paano ba mabuhay nang naaayon sa Kanyang kagustuhan? In short, when you surrender your life, pangalawang step is ask for His guidance through wisdom na galing lamang sa Kanya. Kasi ibibigay na naman ang requirement ng mga kapatid pananampalataya. Kung naniniwala ka, ibibigay naman. Pero titingnan din ng Lord yung puso mo. Kung yung puso mo ba is longing sa Kanya. Kung yung puso mo, desire niya. Dinidesire ng puso mo siya. Hindi mo niya yun. So that's personal. Ito muna yung first step. Sorry. Kasi nga yung mga disipulo nga, yung personal factor nila, yung sino ba kasi mas libid sa atin. Pero hindi nila maunawaan yung pinakatas na gagawin nila. Pinangintindi ng Panginoon yun. Pero ito muna kasi yung requirement nila. Yung parang ito yung dapat isabit nila sa ating Panginoon. Pero in a way, with faith. Pananampalataya. So that's the first. Pangalawa, let God's wisdom teach, mold, prove, and empower our hearts, minds, and lives for our faith to be fully displayed. So una, submitted life. Binigay mo na kay Lord. Kasi sabi ko doon sa James 4 verses 4, James chapter 4 verses 7 to 8, submit yourselves to God, and the devil will flee from you. Ibigay mo, sa iyo yung kay Lord. Now, ibigay mo na. Then you ask for His guidance. You ask na magkaroon ka ng discernment how to live a life according to Him. Ito naman ngayon is yung proseso. Yung ngayon, dahil binigay mo na kayo yung buhay mo, yung pangalawa, you ask for guidance. Itong pangalawa is the process. Diba sabi nila, trust the process? Ayan, trust the process. Ito yun. Bakit po gano'n? Sabi ko kasi dyan sa John chapter 15, verses 1 to 5, sabi ko doon is, I am the vine, you are the branches. Apart from me, you cannot do nothing. Ayun doon. Ngayon, may nakalagay doon kasi the vine dresser or sa, parang basta yung nakikita ninyo yung mga naglilinis sa kalsada na mga nagpitugas cutter. Di ba yung mga nagpitugas cutter parang ang kulito, parang nilinisan talaga nila. Parang gano'n din yan. Parang naging kaya-kaya tayo kay Lord, binubulong ka tayo. Ngayon, pag sinabi natin pruning, hindi lang po yung panlabas. Ang priority ko doon yung pinakaloob, pinabago tayo sa loob araw-araw. Amen po ba? Naniniwala ko ba kayo araw-araw pinabago tayo doon? Amen. Ngayon, sabi kasi natin is to empower. Yung empowerment po, magagalingan po sa Santo Espiritu sa pangalan ni Jesus. Wala naman po ibang magagalingan niya mga kapatid. Ano po? Ngayon, ano ang resulta o ano yung along the process, sabi nga, trust the process. Along the trust the process, ano ang magiging resulta? Ano yung magiging bunga? Ano yung magiging bunga niya? Sabi kasi dito, and letting other lives be inspired, touched, and moved to know this living God, Jesus the Lord. Ngayon, yung pagbabago meron ka, yung ipinagkakatiwala mo kay Lord, yung proseso ng buhay mo, dapat ang magiging bunga nun is ma-inspire yung mga nasa paligid mo. Hindi mapanghinaan ng loob. Para, ang pangit kasi ng term na mahibog. Mahawakan mo. Parang itong touch na is something spiritual.
nagiging ganun yung resulta. Kaya minsan, aminado ko tayo mga kapatid, marami rin hindi nag-church kasi ganun nga. Bilang mananampalataya ng ating Panginoon at patuloy na binabago, we are to touch lives. Sino rin na mag-initiate sa atin yun? Ano po? Yun nga muna. Hindi tayo nandito sa mga upuan natin, hindi tayo nandito para dito lang every Sunday. Hindi tayo nandito lang din para pakinggan. Andito tayo para bumalaw afterwards. Sa paggalaw mo, tandaan natin na lahat ng ginagawa natin is for His glory, honor, and praise. As 1 Corinthians 10, verse 31 says, whatever you do it for the glory of God. Ano po ba? Amen. So yan yung pangalawa. Una is personal. Ang sarili mo. Yung sarili muna. Now, yung pangalawa is the process. At yung proseso is yung resulta. Ito yun. Bakit? Ngayon, at sino yung source mo? Wisdom ni Lord. Sino mo wisdom ni Lord? As 1 Corinthians 1 verse 24 says, Jesus Christ is the wisdom of God. Depende ka sa ating Panginoon. Paano ka depende? Makipag-partnership ka kay Holy Spirit. Si Holy Spirit ang maglilit sa iyo. Si Holy Spirit, pupuruan ka niya kung sino si Jesus. Di ba po, as John 14, 26-27 says, I will send you a helper, and He will teach you everything about me. Sabi ng ating Panginoon. No? And, ano yung magiging bunga? No? Mapapasa naman na muna na yan, Galatians 5 verses 22 to 23, for the fruit of the Holy Spirit is love, patience, meekness, kindness, gentleness, and self-control. Ayan yun. For this, there is no law. Sabi yan, yun dapat ang nagbubunga sa atin. When we depend on God's wisdom through our Lord Savior Jesus, that the Holy Spirit is teaching us. Now, yan, yung Galatians 5, 22-23. Ngayon, sabi kasi dito sa John 13, verse 35, for then they will know that you are my disciples if you love one another. So, para makilala ang Lord, we are to love one another. So, dito pa lang, wala na, paano pa tayo makaka-inspire ng ibang tao? Paano pa tayo makakapag-touch ng tao? At paano tayo makakapag-move? Kung dito pa lang sa loob na to, ay kutsaan na. Sa loob na to, nagbabagyan tayo. Sa loob na to, parang nagsisiraan na tayo. Nakukuha niyo yung konsepto. No? And bakit no? Okay, next po. Ayan. Spiritual wisdom. Ayan. Spiritual wisdom is putting everything we know, learn, and experience about the Holy Triune God in the physical and spiritual realm as an act of matured faith. Ang ibig kong iparating yan mga kapatid, dahil alam na natin, we submitted our lives, at dahil we are just in the process, at alam natin dapat yung resulta na yun, ito na po yung ipamamuhay mo na. Ito yung empowerment na yun. Tutulungan pa naman ni Lord eh. Kakapit ka kay Lord. Pero, bakit? Kasi may pananampalataya. Naniniwala ka kasi. Yun nga lang, tandaan mo natin, yung faith na meron tayo, yung pananampalataya na meron tayo, dapat founded o grounded or parang yung pundasyon nun, yung pundasyon ng pananampalataya natin is love. Kung wala kang love, hindi mo, mahihirapan ka. Parang yung love mo is parang selfish, hindi love ni Lord yan. Yung ginagawa mo yung pamumuhay ng salita ng Lord dahil mahal mo siya. Ginagawa mo ang pamumuhay na yan dahil naniniwala kang nagawa na yun nung nagkatawang tao siya. Kaya mo eh. Yun nga lang, ang realidad mga kapatid, ang ibig na rin kasi di parating ito, magpakabal na lang. Sa mundong ito mga kapatid, there's no such thing. But, ang pero, kaya po ang Santo Espiritu ay nasa sa atin. We are
will be given to us by our Lord and Savior Jesus alone through the Holy Spirit. Bakit? Sabi ko kasi sa Hebrews 6 verse 1, dahil alam mo na lahat ng, dahil there is the elementary teachings about Christ, iwanan mo na rin yun. Kasi parang iwanan mo siya in a sense na isa pang buhay mo na, mag-mature ka naman. Mag-mature na parang tayo hindi mo kitagaway na kayo sa loob ng simbani. Alis na ako dito, inaway lang naman dito, nagsisiraan lang naman dito, alis na ako. Bakit yun? Nag-mature mo dito ko, di parang baby ko pag gano'n. No, pero ito yung requirement yan. Sorry. Yan yung requirement. Ano? Bakit? Sino bang tutulong sa'yo? Sino bang mangunguna sa'yo? As Hebrews chapter 12 verse 2 says, Jesus, the author and perfecter of faith. Ang Panginoon mangunguna sa'yo dyan. Yung nga lang, yung una, ano yung unang step? Submit your life. As you submit your life, second is ask for His wisdom. Ask for His wisdom. Bibigyan niya yan. Pero, yung puso mo muna. Check mo muna. Check pa muna. Pangatlo, trust the process. Let the leading of the Holy Spirit grow you. Baguhin ka na ayon sa reflection ng kanyang anak. And pang-apat, ayan, ito na yun, isa pang moment. Kahit na harang makikisod ka ulit, bumangon ka. Kahit na parang madadapa ka, bumangon ka pa rin. Dahil mahal mo ang Lord, kaya ang ginagawa niya. Kaya ka nagpapatuloy na mananampalataya dahil mahal mo ang Lord. Amen po ba? At dahil mo dyan, makinext ka ba din? The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, as 2 Corinthians chapter 13 verse 14 says. Amen and amen po. Inaanyayaan tayo ng liham ni Santiago na ipakita ang kahinahunan na nagmumula sa karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Ang mga regalong inaalok natin sa Diyos ay sumusuporta sa maraming mabubuting gawa sa pamamagitan ng ating kongregasyon at mga gawain ng mga mananampalataya na magkakasama sa buong mundo. Nawa ay magbunga sila ng maraming prutas sa pangalan ni Jesus. Amen. Ay pong lahat ay tumayo para sa panalangin sa pag-aalay. Lahat po tayo. Diyos na katapatan at karunungan, inaalok namin ang aming mga regalo sa iyo bilang pasasalamat para sa inyong mga ibigay sa amin kay Kristo at sa buong nilikha. Inyong pagpalain ang mga kaloob nito at ang mabubuting gawa sa ministeryo at misyon na susuportahan nila upang malaman ng mundo ang iyong karunungan at katapatan sa pamamagitan ng Kristo, aming Panginoon. Amen. Tayo po ay umupo at awitin natin ang awit ng pasasalamat for Eagle's Wings.
LITURGICAL. Patuloy namin pinapapilihan ang iyong pangalan sa ngalan ni Jesucristo. Pinupuri namin at ibinibigay ang pinakamataas na gloria sa iyong kaharian. Panginoon, kayo po na siyang nagbigay at unang nagparanas ng tunay na pagmamahal sa amin, ay kami naman po ay humihiling ng karunungan upang maunawaan namin kung ano nga ba ang tunay na ibig sabihin ng pagsunod sa inyo. Kung ano nga ba ang tunay na ibig sabihin na kung gusto namin maging una ay kailangan namin manindihan sa pinakamababa. Panginoon, bagamat mayroon kaming pananampalataya, ay inaamin namin napakaliit ng aming pagkaintindi sa inyong mga katuruan. Napakaliit ng karunungan na mayroon kami. At kadalasan pangako Diyos ay yung karunungan na ginagamit namin para maunawaan namin ang inyong salita ay ang karunungan pa ng mundong ito, na kung saan ito ang nagbibigay ng maling impresyon sa aming pananampalataya. Kaya nga po sa aming pananampalataya, imbis na mag-mature po kami Diyos, ay parang nagiging bata pa kami. Pabata ng pabata, pa-emosyonal ng pa-emosyonal. Kaya hindi namin maipakita ng tama ang pagmamahal namin sa inyo at sa aming kapwa. Panginoon, humihiling po kami ng mas malawak at mas malalim pa pong karunungan na nagmumula sa inyo. Turuan po ninyo kami tulad ng pagtuturo po ninyo sa inyong mga disipulo. At gamitin po ninyo kami katulad po ng inyong paggamit sa inyong mga disipulo. Salamat po Diyos sa buhay na itinagkaloob po ninyo kay Brother Gevero na inyo pong ginamit ngayon upang maibahagi ang aral at ang salita na nais ninyo na siyang aming kakainin bilang pagkain espiritual. Pagpalain, gabayan at tulungan po ninyo siya sa kanyang buhay, sa kanyang pag-aaral at sa buong ginagawa at anuman po ang plano ninyo sa buhay niya ay siya na po ang manaig. O Banal na Espiritu, sa mga oras na ito, patuloy po namin hinihiling ang inyong napakainit na presensya. Yakapin po ninyo ang bawat isa nang malaman namin at maaralan namin sa bawat segundo ng aming mga buhay na nandyan kayo na tumutugon sa aming pangailangan, na siyang patuloy na tumutulong lalo-lalo na sa oras ng kagupitan. At humihiling din kami sa inyo, Banal na Espiritu, na ang mga mangingisda po ito, Diyos, ay bigyan niyo po ng napakaraming huli, ng napakaraming isda, nang sa gayon ay mabusog ang sigmura ang kalaunan ng bawat isa, at makabenta po sila ng marami sa pangalan ng Jesucristo. O Banal na Espiritu, kami po ay humihiling mula sa inyong gloria, mula sa inyong kapangyarihan, Panginoon, na tulungan po ninyo, paramihin po ninyo ang mga isda na mahuhuli ng mga mangingisda nito. At Panginoon, patuloy din namin inilalapit sa inyo ang mga hanggang ngayon ay nagkakaroon pa rin ng sakit. Inuubo, nahihirapan kami na, at kung ano-ano pa. Panginoon, hinihiling namin ang inyong kapangyarihang magpagaling, kapangyarihang magpalakas, at kapangyarihang magbigay ng pag-asa na sa mga panahon napakahirap na ito, napakalakas ng COVID, tunay nga po Diyos, pero wala akong diin sa inyo sapagkat ang lahat ng bagay na ito ay wala po sa kalingkingan ng inyong kapangyarihan. Tulungan at patuloy niyo po kaming turuan na mas mapalalim ang aming pananampalataya hanggang sa mabot namin ang pag-ibig sa inyo at sa aming kapwa. Mga kapatid, tanggapin po natin
ngalan ni Yesu Kristo, sa Ama, sa Anak, at sa Banal na Espiritu. Amen. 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 Palakpakan po natin.